ng Ford. Engine won't start. Only cranking. Check ko na wala tong ignition coil, walang kuryente. Check natin sa gagamit tayo ng scanner. Nag-basic check muna ako. Yun, gamit tayo ng scanner para makita natin. Pero tingin ko rito CKP. Sana makuha sa hula. Ford nga pala to, Ford Focus. Try ko muna yung scanner. Baka ganito lang nangyari, oh. Yan lang, ganyan lang. Cranking lang. Wala. We'll see. Wait guys. Pause ko muna.